Guys, meron na naman tayong content na dapat gawin. Ano ba maganda? Bakit mo ba ako tanungin? Tuloy mo yan! Oh, no, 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 no. What's up guys? Pagkakasing mainit. Okay, what's up guys? Meron naman tayong gagawin na kakaiba. Kasi itong motor na ito po ay ano siya, pag pinipreno, saka lang siya nagana yung starter. Ang nagiging problema, boss, mga sir, ay mabilis siyang malobat. Kasi pag minsan, halos mas malakas ang kain ng stoplight pag ini-start mo siya, kaya na-drain agad yung battery. Kaya ang gagawin natin ay ano ko na, Bahala ka sa buhay mo! i-bypass na natin itong preno. Kumbaga, hindi na siya nakasensor sa preno yung starter niya. Kaya yun, simulan na natin. Tindihin nyo na lang kung hindi nyo maintindihan. Okay. Ang kulay niya guys ay dito sa starter ay wait lang po mga sir, ating bubuksan lang hindi mahirapan. Shoutout nga po pala sa mga nagpapa-shoutout dyan kay Kuya Ayan, saka kay parang Itzad. Tingnan natin sir kung anong kulay nito. Ayan, dilaw na may green. Sa starter niya, yan yung puputulin ko guys. Iba-battery operated ko na siya. Ito yan, dilaw na may green. Dilaw na may green. Ikakat ko na siya. Okay guys, sisimulan na natin. Dito natin itatap sa susian. Ito sa pure black. Yun lang guys, basic na basic. Para hindi agad malubat ang inyong battery. Try natin, susi. Susi pare. Susiyan natin, tapos testin natin siya kung nagana. Okay. Yun guys, kahit hindi mo na sa e-preno. Kahit hindi mo siya i-preno, stoplight ka. Kahit hindi siya i-preno. Okay na. Pakalansin. Yun, so, ayun. Maraming salamat.